Okay, so tayo sa next lab report. So lab activity number 2. Yes, may JP. Release lang daw po na ano. About po dun sa exam. Meron po kasing ano, tama pero namalian po sa e-learning. Anong specific number? Nakita ko na, number 12. Nagkamali ako. Sorry. So, matcha-check ko naman yan, manual check naman yan sa e-learning. Number 12 and number 31. And number 31. So, yun lang yung nakita kong mali sa akin. May nakita pa ba kayong ano? And sila, si Tony daw po. 12 and 31 lang yung nakikita ko. The rest is, nagkamali ako. Kasi, ano daw po? Ito daw po, 12, 17, 19, 29, 31, tsaka 38. Ang dami naman. Ano ulit? 12? 12, oo, nagkamali ako doon. 20, ano talaga yun? Seventeen. Bakit mali yun? Sige, Tony, ano? Explain, makinig naman ako eh. Si Kyle po, ma'am. Yung nag-raise, yung nag-ano po, nag-recheck po ng ibang tanong. Ma'am, kasi po ano, yung letter B lang po yung false sa lahat ng choices. Lahat po ay true na. Okay, ano ulit? Yung letter B ang? Not true po. Siya lang po ano yung number? False. Ano bang number? 17 po, number 17. Okay, 17, oh. Yung B po is which yung sa R po. Wait, kaso nga lang yung ano niyo sa atag dito. Yung inyong choices is nagkakaiba. Kaiba yung sa choices. Sa may, ko. Ano pang sabi na lang yung ano. Yung sa may 12% is less than R po. Ayun, Yung po yung false, sabay yung A, yung iba yung tatlo pong choices is true na po. So B, yun po dapat yung sagot yung may R. Kaso po ang sagot dapat is yung E. Yung no correct answer. Okay. 17, re-recheck ka to. 17, ano pa? Yung sa 19 naman po, ma'am. Ma'am, baka may error po sa e-learning kasi yung 17 po, ibig po sagot ko, pero tinano. Sa 17, iba-iba kayo ng number. Ay, hindi pala. I mean, iba-iba kayo ng choices. Pero sa number, magkakatulad naman kayo. Wait lang. Kuha lang ball pen. Wait. So, 12. Irarecheck ko na lang sa 12. And 31, nakita ko na mali talaga ako ng lagay ng correct answer. So, 17, ano yung isa? 19 po, ma'am. 19. Kasi po, ang tamang sagot po, it's 50 to 56. Kaso po, ano, sobra sa 56 yung SD. 56.27 po yung SD na nakuha namin. So, ang sagot po namin is E. Ano bang number ito? 11. So, ito yung sa pangalawa. Ano nakuha niyong SD? 56.27 po. So, i-re-recheck ko ha. Ano pa? Yung sa number 29 naman po, ma'am. 29. 29. Ang sagot po is yung dapat po yung 390 is greater than YC 2017. Kaso po, ang sagot sa e-learning dapat is letter E. Twenty-nine.
Re-recheck ko ha, pero hindi ko ma-assure na tama yung inyong ano ha. Okay po, ma'am. Ano pa? Yung sa 38 po. Ang sagot po dapat is yung letter E. Kasi po, true po yung parehas na highest. Yung highest YC 2019 saka YC 2018. Pero dapat ang sagot lang daw po is YC 2018. 38. Okay. Ano pa? Yan lang po, ma'am. Okay, so 17, 19, 29, 38. Sige, check ko yung aking computation and papakita ko sa inyo kung ba't yun yung sagot, ha? Okay po, thank you po, ma'am. Okay, so balik tayo dito sa ating lab report. Okay, so hindi ko na ito i-discuss. Pinakamadaling part ito ng inyong lab report. Na-discuss ko na rin to last time. Umabot pa tayo dito, di ba? Operation process chart. So gumagamit tayo ng charting na gumagamit ng circle and square. So yung small circle, operation, then square ay inspection. Then pinaliwanag ko sa inyo kung paano siya, ito, pinaliwanag ko ito sa inyo. So last time, ang in-example ko sa inyo is yung bahay, di ba? Yung taas, yung bubong ng bahay, yung haligi ng bahay, and then the, yung, atag dito? Hagdan. So, di ba, naalala ba? Yun yung aking in-example sa inyo? So, for example, yun nga ba? Opo, ma'am. Yung, ano, yung last topic yata natin yan. Tapos ito, for example, ito yung sa bubong ng bahay, ito yung sa haligi, tapos ito yung sa, doon sa may pahagdan. Then kapag yung nagmi-meet sa ganito, ibig sabihin nun ay, i-assemble na. Then kung may mga idadagdag, so yun, kanyari magdadagdag kayo ng paint, or, yan, mga ganito. So, para sa inyong laboratory activity number 2, so gagawa kayo sa bahay nyo ng kahit anong craft. So, for example, gagawa kayo ng, ano ba yung madaling craft na gawin? Picture frame. So, yun. So, for example, ay yung harap. Kailangan. Kayo naman mag-iisip ko anong craft ang gagawin nyo, anong product. Yes, JP, ano ito natin? Kailangan po may output po. Na... Yes, kailangan may output kayo. Okay po. Thank you yan. Po. Tapos, kahit hindi nyo na i-video yung sarili nyo, kasi gagamitin nyo yung cellphone nyo for, kasi oorasan nyo eh. Oorasan nyo yung every activity na ginagawa nyo. Okay. So, kahit wala nang video, pero pipicturean nyo na lang yung finished product at saka kung paano kayo, yung ano, yung step-by-step procedure ng paggawa nyo ng product. Then yun yung ilalagay nyo sa attachment. Okay? So, balik tayo. So, rubric for laboratory report. So, mag-send na lang ulit ako. Kasi iba na to dun sa activity number 1. So, executive summary ulit. Di mawawala. And then introduction. So, you will introduce operation process chart. Then, 2 objectives. So, 1 general and at least 2 specific objectives. Then, area of study. So, sa area of study, since hindi naman kayo magka-company study, di ko saan kayo gumawa. So, kahit brief, ano lang, kung saan kayo, kunyari, sa bahay nyo doon lang, huwag nyo na masyadong habaan dito sa area of study. Kasi hindi naman kayo magka-company study, okay? Then, product description. So, include pictures of the product. So, pag natapos na yung product nyo, pwede nyo ilagay yung picture nyo dito sa
under ng product description. So ano ba yung product na ginawa nyo, then describe nyo, and yun. Then operation process chart, so gagawa kayo ng ganito. So pwedeng computerize kung gusto nyo. Kung gusto nyo ay sulat kamay, then you will picturean nyo na lang, then attach nyo sa file, okay lang. Then operation, ansa na? Points for improvement. Yun, kung nakikita nyo doon sa, diba gagawa kayo ng product, kung nakita nyo, syempre inurasan nyo siya and everything. Kung may nakita kayo na pwede nyo i-improve, kunyari, in terms of material or in terms ng process ng paggawa nyo, so yun, pwede naman. Then, recommendations. Then, conclusion and attachment. So, wala nang letter kasi hindi naman company study. So, pictures and proofs that you conducted the activity. Mas maganda nga na may picture kayo na kita yung mukha nyo kasama yung product na nagawa nyo. Para alam kung gumawa talaga kayo ng product. Okay? So, yun lang. So, activity. Ay, hindi naman to. Sana kasi kung ginawa to sa school, sana ngayong araw ginawa natin. Pero since ito nga, binigay ko lang sa inyo yung itong lab activity number 2 kung paano gagawin. Ngayong araw, March 15. So, ipapasa nyo siya ng 2 weeks. So, March 29. Okay. 2 weeks. March 29. Tapos, so hindi pa po natatapos doon. So, next naman is yung inyong lab activity number 3. So, yung to nyo is operation process chart. So, ang inyong lab activity number 3 ay flow process chart. Kung dun sa OPC, dalawa lang na shapes yung ginagamit nyo. Dito sa flow process chart, so 5 na. So, nadagdagan ng transportation delay and storage. So, natatandaan yung nagganito kayo, flow process chart. May pinapanood ako sa inyong video. Ah, yung about sa chips po? Ayun, sa chips. So, buti natatandaan nyo. So, parang ganun lang din. Dito, hindi kayo makakapag-company study. So, mas maganda, so nire-recommend ko kayo na maghanap kayo ng video ng paggawa ng specific product. So, since madami kayo sa isang section, bawal magkatulad ha. So, mag-unahan na kayo. Kung gusto nyo sa GC nyo or sa GC natin, kung for example, ang inyo ay paggawa ng, nangyari, wala pa yung chips na yan. Nangyari, paggawa ng chips, edi sabihin, kung sino mauna, edi yun. Baka kasi may magkatulad. So, maghanap na lang kayo ng video kung paano ginagawa yung specific product. Then, yun yung gagawa nyo ng flow process chart. And then, sa... Ayun pala ang problema natin. Yun lang problema natin. Kasi ang flow process chart is kapag ginawa siya, dapat may flow diagram. So, wala kayong makukuhang diagram. Daddy, ano kaya ito? So, ang gawin na lang natin sa diagram is wala na lang present flow diagram. Since kukuha kayo ng video kung saan man kayo kukuha, kung sa YouTube or kung saan. So, hindi kayo makakakuha ng flow diagram. E di mag-propose na lang kayo ng flow diagram. Nasa tingin nyo is, kasi magpo-propose din kayo ng flow process chart eh. So, yun sa tingin nyo ay makakapagpabilis doon sa flow ng process. Kung ano mang pinili nyong paggawa ng specific product. So, wala na lang nitong present flow diagram. So, alisin natin. So, sa lab activity number 3, so,
flow process chart and flow diagram. So, so rubric and executive summary. Then introduction, he will introduce itong dalawa. Then objectives, area of study. So kung ano yung mapili nyo? Minsan kasi ay sinasabi naman nila kung anong company. May mga company naman na nag-disclose ng ganun. So kung hindi, edi huwag nyo na lang isulat yung company. Di sabihin nyo na company na gumagawa na, ng ganitong product. So ganun na lang. Then selected process. So kung anong process man yung nahanap nyo dun sa kung anong process yung ginagawa doon sa video. And then, present flow process chart. So, wala na nito since hindi naman kayo makakakuha nito. So, ito na yung 6. Ay, sorry. 4 pala ito. So, ito yung 6. Ito yung 7. 8. So, 9. 10. Ito ang 11. So, 6 is yung problem areas. So, kung may makikita kayo na pwedeng i-improve. And then, 7, recommendations. 8, so, proposed flow process chart. So, bibigyan naman ako ng ano, ng ganitong chart. So, kapag nag-propose kayo, so, may mga matatanggal. For example, may tatanggalin kayo na specific event para mapabilis, or may pagsasamahin kayo. Okay, may mga ganun. And then, proposed flow diagram. So, since wala yung present flow diagram, so, kayo ang magdadrawing ng diagram for doon sa process na napili niyo. And then, conclusion and attachment. Sa attachment, so, wala namang letter. So, kahit yung URL, lagay nyo. URL ng video. Or kahit snippet lang nun sa inyong video. Then, yan. Proofs that you conducted the study. So, may tanong dito. So, ang ano, due date nito is April 5. Okay, wala. So, yun. Meron na kayong dalawang activity, laboratory activity. So, ito naman yung na-discuss pa before mag mawala ng pasok. Ma'am, pero pwede po mag-tanong-tanong po sa inyo? Oo, pwede naman. And also, ano, tag dito. Kung makakapag-company study kayo, mas maganda. Pero hindi ko kasi sinasuggest na mag-company study kayo. For example, eh, gusto nyo talaga maganda yung inyong laboratory report. At meron naman kayong mapupuntahang company. Why not? Pero hindi ko kayo nire-recommend na mag-company study. Kaya pinapahanap ko na lang kayo ng video. So, yun lang. So, kung wala nang tanong, so, yun. So, eh, ano ko na lang to. Upload ko na lang sa e-learning. Lahat ng kailangan nyo and the information. Also, yung sa prelim, check ko yung aking computation sa computation nyo. Ma'am, okay. I-upload nyo din po yung yes. Parang topic lessons dyan sa mga yan. Ang alam ko, nasa GC na natin, di ba? Yung mga PPT, di ba nasa GC na? Kaya ako, nireuse yung GC natin. Yung mga naturo ko lang na PPT sa inyo. Nasa GC. Tama ba ako? Nasa GC na dito. Yes po, ma'am. Yun, pakiano na lang, back read or kaya na ano naman siya, nasa search naman siya sa GC na. Yun, para ma-download. Tapos, magkaiba kasi 3132. Alam ko may una sa inyo. Ayun! Kami po. Si Eva Girl.
Kami po, di naabutan sa kabilang chef. Talaga, hindi umabot sa inyo, girl. Hindi umabot sa inyo tong ano? Hindi nga, hindi kayo nakapag-flow process chart. Hindi po, ma. Talaga. Pero kayo? Pero naaalala niyo yung ano, doon sa chips, sa potato chips. Yung pinaulit-ulit natin yung video sa ano? Opo, ma'am. Yung sa chips ko. Eh ba, ikaw hindi mo napanood yun ever, yung video na yun? Kaya hindi ko siya diniscuss eh, gawa ng ano. Hindi po, ma'am. Ah, okay. So, ganito na lang, Eva. Umattend ko na lang. Ay, paano ba yun? Ipasok ba kayo bukas? Nang alas... Wait. Since ikaw lang naman, Eva, since ano ko kasi, palipat-lipat kayo. So, since ikaw lang naman... Pwede sumama na rin. Pasama na rin kami. Bakit? Hindi nyo na maalala. Kayo naman ito pagkatapos kung mawala ng boses dito. Hindi namin maalala. Pagkatapos kung mawala ng boses dito nung dinidiscuss ko to sa inyo. Ang haba din, ma'am. Pati itong flow process chart, ito hindi nyo maalala to, yung ilalagay nyo lang dito yung process. And then shade nyo lang. Hindi nyo na maalala, oh my God. Okay, sige. Pa naman ako ready. Kala ko kasi naaalala nyo na eh. Talaga? Pero, sige na. Ano magagawin dito? Discuss ko na nga lang. Sige na nga, discuss ko na nga lang to. Nasaan na ba? Ako rin, ma'am. Bakit? Absent ka, Jeff? Wala po si Jeff pa. Oh, hindi ah. Nandiyan na si Jeff. Hindi, hindi na pala siya. Oo, nandiyan na si Jeff eh. 3-2 ako nung pala. Kasi kaya pa kayo mag-play pa. Nga, discuss na nga natin. May pa naman dito sa bahay. Okay, present ko lang. Ay, naka-present ba ako? Hindi. Opo, ma'am. Okay, so. Itong operation processor, di niya na ito maalala? Hindi na din. Kahit ito na lang yung sa pinaka, ito. Discuss ko na lang ito. Okay lang. Dito na. Ito naman yung pinakagagawin niya eh. So, ayan, operation process chart. Tapos, kahit ma'am, ito, hindi niyo... Ma'am, pare-record daw po. Kung... Sige, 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 re-record ko na. Ayan. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. So, ayan, operation process chart. So, ano ba to? Ito yung... Ah, so, hindi bahay yung in-example ko sa inyo. Tignan, hindi nyo maalala. Ang in-example ko sa inyo yung parang ganito. Ano naalala? Ano yun? Hindi nyo maalala. Parang ganito. Yung parang lagayan ng telepono. Tama? Hindi nyo maalala? Kasi ito oh, yung legs. Parang lagayan siya ng telepono yung in-example. Tignan, tatlo pa yung legs ng lagayan ng telepono. Kaya ito yung ano, lagayan ng telepono. Parang patungan ng telepono, telephone stand. So, meron siyang 3 parts. Yung legs, nasan to? Seal, and top. Yung seal is yung parang, sige na, wag nga bilog. Gawin natin a square. Ma'am. Yes. I-discuss niyo po ba saan? 3-2. Sa 3-2? Oo, di-discuss ko.
kung sakali po para ano yung recorded na lang po nung sa 3-2 kung sakali. Pwede naman. Mas maganda nga yun. Parang hindi ko na ulitin. Opo, ma'am. Para... Okay. Ayan, tinan mo, nirecord ko pa. Sorry po. Ayan. Kasi akala ko naaalala nyo pa eh. So, yun na lang. Yung recorded na lang na sa 3-2. I-ano ko na lang sa inyo. Ililink ko na lang sa inyo. Okay. So, hindi nyo talaga maalala tong OPC and FPC. Alam ko malayo narating natin 3-1. Parang... Pinaalala ko lang yung mate. Umabot tayo ng gang process. Alam ko umabot tayo ng gang process. Ng... Kaya ang laki ng ano ko sa inyo. Tiwala ko sa inyo. Sa 3-2, alam ko talaga. Ang dami kasi parang tinatamaan sila ng walang paso. Kaya... Ano? Kaya magdi-discuss ako sa kanila. Pero sa inyo, alam ko naman na-discuss ko sa inyo hanggang gang process. Eh, yun yung mga ginagawa ng laboratory report. So, yun na lang. So, i-record ko yun sa 3-2 and then I link the video na lang doon sa e-learning. Sa e-learning ko na may i-upload. Thank you po, ma'am. Yun. Alam kong hindi pa kayo sa exam. And then yun, yung mga i-recheck ko, yung mga may mga percentage kayong nilagay kahit hindi naman na kailangan lagyan, so i-consider ko na pandagdag points. Okay, so yun lang. So yung due date paki ano ng pasahan, so remind sa inyo. Okay, yun lang. Pwede na kayo mag-leave. So, thank you. Thank you, ma'am. Bye-bye po. Kain po. Wow, kain. Kain na po.